Pabanwa na mo tuklo ng 60 yung kabalentamong Elisa natutong lagyo. Kilob na ning alos apulong banwa, pag sumikapan ng makipag-obra king metong akumpanya anting staff na ning Quality Control Division, bang oras ang magretiro ya, at inya kanong akwang benepisyo. Dapat ikwang mag-retire, uling kabuddan nemo kaluleko king obra. Ala akong lalabagan king kumpanya, ning mag-absent ko ating kong medical, ning ating ko late ko mag-advise na ako man. Ni mena ako man meto nga sinula de mena ako king kumpanya. Ing kakasakit ko po lobot po de yuda ako king alang reason. Sabi ra po mga malulugi ka no. Pero po reason para kanako ito kasi impakikuanan ko itabang yuling mag 10 years na ako sana ka rin. Banto manikwa ko mong benefits anti mong SS ne. Palakwang pula buri ko ya akong dili. Talaga na akong kasakit lob. Alam bengi gagaga ako. Isip-isipan ko kasi alala naman de nga na ako. Ing 59 years old Nathaniel na naman tutong lagyo. 23 years siya ka nang may servisyo king karen ng kumpanya. Dapat le ako remurin king kayang obra. Kasi po, pagkakaano ko po, iningatan ko po talaga yung performance ko. Kahit po overnight, magbibiyahe po ako, mag-escort. Pag po pinabalik nila ako, kahit alas 12 ng gabi, bumabalik po ako. Katibayan nga po niyan, sa loob po ng 23 years, wala po akong warning sa kanila, walang suspende kahit isa. Ako po ay nagtaka dahil bakit po noong nagbawa sila ng tao sa department po namin, kami po ay 6. Yung po mga kasama ko, hindi ko naman sabing marami na po silang record. May nga suspende sila. Tapos may mga sinasabi pa lang last warning. Ang saka ko nung nagbayaran po ng retrenchment, ako po ang inuna nila. Kaya tinatanong ko po sa kanila, hindi po nila masagot. Megsilbi niya mo rin kanong anting metong apundasyonan ng kumpanyang Penny Batana, iwakin, na naman tutong lagyo. Bistaman mababaing kayang sweldo at kailangan na pamamasadang tricycle kalawal na king obra, alaya kanong reklamo inibang abi ang pamangailangan dari kayang 4 na anak, lakwas na't metong yang single parent. Anya makanya namo kano yung sakit na luban niyang kabudda niya mo naman leko king kayang obra. Ala akong absent, ala akong late. Kaya kahit po, at the same time, 27 years ko po. Bakit magtaka ko? Ba't ngayon, mangutang ko kanyan? Dahil ba siya, bakit yakong inuleko daw? Kaya sabihin da, performance daw. Mamakananong performance ako, akpepay ko pa rin ng certificate ko. Kabat, ala ko man bit sa absent, masakit na nga ako, lulub ko pa ako mga yan. Mete itatang ko, lulub ko pa ako mga yan. Baga loyal na loyal ko talaga. Kabat, kay milako ko ako mga yan. Kasi ako, 52 years old na ako, ma'am magkasakit na ka mag-apply, di ba? Itang makantada. Bisa ko talaga mag-obra. Mag-obra laking metong ang manufacturing company keng kilubling Clark Freeport Zone ni Lisa Nathaniel Ampong Joaquin. Minope Packet Lupa Ampong tutong lagyo. Bang makakompromiso indelom dang labor complaint kay National Labor Relations Commission o NLRC Region 3. Makaparikilya ang reklamo keng illegal dismissal, unfair labor practices at moral damages. Sibukan minemang kunan ng pasyag na ng pipagobrandang kumpanya. Dapat may bisang pa-interview ang karailang representanti adisan king NLRC. Agpangking Executive Labor Arbiter na ng NLRC Region 3 ay Roderick Almeida at ang kanututok yung proseso para king pa mag-file complaint. Mumuna na kining single entry approach o SENA. This is a request for assistance sought by certain employees para magkaroon ng audience with the employer. So, ito hong mechanics ng SENA ay ipinapatupad po para po palawakin po natin yung voluntary modes in settling dispute na ina-encourage ng batas. Hindi po kasi ini-encourage ng batas ang magkaso ng magkaso, compulsory arbitration, no? So, ang ini-encourage po ng batas ay yung magkasundo sila voluntarily. So itong SENA po, isang pamamaraan po natin para po magkaroon ng maraming pagkakataon ang dalawang partido na mag-usap and perhaps the possibility of arriving at an amicable settlement. At nung sakaling kasundo king SENA, didinando ka ng certificate to proceed and complainant para magpasang formal complaint. May nga kunin man ng ahensya at tutukan di ang kaso dari Lisa, Nathaniel Ampong Joaquin. Samantala para karang aliwa pang memalan ang makaranas ka parehong kaso na ning mebanggit, makabuklot siya kano itanggapan na ning NLRC bang mituang sawub. Huwag po kayong mag-alinlangan na lumapit sa aming tanggapan, no?
at sa lahat ng ahensya ng Department of Labor and Employment, no, rest assured that we are here to listen to you and try to address all your concerns. Makakaasa po kayo ng aming opisina magiging patas, no, in every step of the way. Ako, Inke Kain Talasuyo, Liana Canelao, ating pusong makabalin.